Pisasabihang talentuang po ang Gelingan iting Binida na rin Kandidata at Kandidato para kay Mr. and Miss Dpwh Region 3 2017. Kayag na ning pamagmasusi king 119th anniversary ning nasabing ahensya. Kating selebrasyon, may yakit ing pamisasan metong dareng DPWH offices mabiluga Central Luzon. Kaya katamo lang silipan king storya ng Joy Diwa. Ela mubida rin kandidata at kandidatong engineers kay Mr. and Miss Dpwh Region 3 2017 no binida mo naman ng kanya-kanyang talento ang ponggelingan keti kayag na ni pamagmasusi para king 119th anniversary ni Department of Public Works and Highways ning Central Luzon na segwa mismo kin Dpwh 3 Sindalan Syudad San Fernando. At yung 15 babaeng kandidata, kabang 15 candidates mo naman para king lalaki deng migsilbing representante iba't karembalang distrito. Kaya ating mig-interpretative dance, ating mig-magic, at syempre atin mo namang mig-kanta ang pang mig-gitara. Kawaniking reaksyon dareng hurado, mismo yung Engineer Antonio Molano Jr., Regional Director ng DPWH 3, binilib gareting contestants. Nuno ka rin patunay yamo iti, atin lang aboga pang alawang talento rin kapara ng engineers. Nakapag-prepare sila, even yung mga talent portion ng mga different candidates at nandito rin yung suporta ng bawat isa. So sinasabi ko nga sa kanila na patuloy yung pagsuporta doon sa bawat isa kasi nagpapasalamat bilang Regional Director ng Region 3 sa mga nag-organize ng pageant na ito para sa celebration ng 119th anniversary ng DPWH at sana patuloy pa ang pagsasama-sama ng bawat opisina. May yakit naman kanuketi impisasan metong daring hanggang DPWH offices mabiloga Central Luzon, panguli ng support ng dinakid aking karelang tatangkilikang candidates. Itong pagdaraos ng 119th anniversary, very successful with the pageant na Mr. and Miss Region 3. So dito nakita namin yung pagsasama-sama ng lahat ng district offices. Bandang talwikwanan ng male candidate number 1 in titulo, kabang title yamo naman i-female candidate number 15. First runner-up i contestant number 2 ang pong 13 at second runner-up na naman the candidate number 4 ang pong 10. Bilang second runner-up winner, masaya naman ni Jovel Aymerin Camiling ni Pampanga 3rd Representative Angeles City king meging resulta. Nuno ka rin pa salamat ya kareng anggang kaobra ng sinuporta kaya. Siyempre, super flattered because sobrang daming sumali tapos iilan lang yung talagang nanalo. I mean, yung nakoronahan at kasali ako doon. Kaya thankful. Ako po, Joy Diwa para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.